diretsahang usapan sa iyong paternity leave. Kung ang mga babae ay mayroong maternity leave, sa mga lalaki naman ay mayroong paternity leave. Ayon sa batas, ang paternity leave ay 7 araw na may kabuuang bayad sa panahon na manganganak ang kanilang asawa. Dapat tandaan na ayon sa batas ay para makahingi ng benepisyo sa paternity leave, dapat ang manganganak ay legal na asawa ng lalaki. Hindi pwede na girlfriend o live-in partner lang ang nanganganak. At dapat din itong tandaan, ang paternity leave sa kalalakihan ay hanggang 4 lang na panganganak ng kanilang misis. Ang paternity leave ay pwedeng hihingin ng lalaki kung manganganak ang kanilang misis, at kung hindi sila humihingi sa ganitong benepisyo ay hindi ito ma-convert sa pira. Ang paternity leave ay para sa mga lalaki na manggagawa sa pribadong kumpanya o sa mga manggagawa sa ating pamahalaan.